Alright, so good day once again sa ating mga YouTube subscribers. This is Ice Ice Baby. Yan, okay. So last time, nag-post tayo regarding sa pag-set ng buy market. Okay, kung gusto nating makabili agad. Okay. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano gamitin yung sell market. Okay. So punta lang tayo dito sa trades ng Binance and dito sa spot. Yan, nakikita natin sa taas, nasa spot siya. So, pag let's say nakikita nyo na gusto nyo na agad ibenta yung hawak nyo, like nagmamadali kayo, kung ano mang reason yan, gusto nyo mabenta agad right then and there yung hawak nyo. Okay? So, gamitin natin example tong si XRP/USDT. Okay? And then, punta tayo dito sa sell. Okay? Click lang natin tong um, option sa baba, which is currently by default nakalagay sa limit. And then, piliin natin tong market. Yan. Okay? Ngayon, nasa sa inyo yun kung ilang percent nung hawak nyo na XRP, yung makikita nyo dyan sa baba, yung AVBL, sa taas lang nung sell XRP na icon. Yan. So, yung nakikita nyo dyan na 0.0098 XRP, for example lang, okay, for the sake of this discussion. So, kung gusto nyo ibenta na agad lahat yan, sa halagang nakikita nyo ngayon dito sa screen na nagpapalit-palit na green and red, yan, pindutin nyo agad yung 100%, okay, and then click nyo na yung sell XRP and then mako-convert na agad siya, agad-agad sa USDT, okay, and yung amount na nabenta nyo, okay, is magbe-base kung ano yung inabutan na price nung market na nakikita nyo sa screen. Okay? Yung nagpapalit-palit dyan na red and green. Okay? So, yun. So, hopefully, nakatulong ako and nakuha nyo yung gusto nyo malaman kung paano gamitin naman yung sell market option dito sa spot trade ng Binance. Okay? So, again, thank you for subscribing, watching this video. Don't forget to like and subscribe kung hindi pa kayo subscribers. And don't forget the bell option dun sa subscribe button. Okay? Thank you and a peace.